Ayan, hello guys. This is Eric Hilot of Video City W Sulinan Province. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, hello po sa inyo ha. Nagana sa kong first viewer or karoon na nakakita ng video. Aling ko siya sir. Kung sa gato yung pamati ka ni, ay may auto di ay. Sige, pamati mo. Ha? Ay, sa po, ugat, mandami na kanda dito. Kung saan mo yung pamatian na? Ay, mga karugayan. Ay, magkagayan. Pero yun, ngulngul na paanak mo. Tatay po sa address ko. Pilat adlaw naman na. Taon na ba? Mga pamilang, mga pilang. Ang siguro na eh. May tulog yun. Tulong ka bulan? Bukay naman kayo. Wala man eh, wala na dili. Mga usay mo ba? Balik-balik. Balik-balik naman. Karon, Balik niyo siya. Ano karon? di na yung namuhawa. Oo. Wala pa na mahilot sir. Ipailot na ko ni, pero dili lang ginailot. Yan na ra. Nakanoot na gidaw. Yan. May ka nakakita kasi ko ha. Dugay na mo kung nagkuhan si mo. Pero Ano ba? kuhan lang ko ba na Ano sa... message ko sa imo ha, dugay mo kami reply. Oo. Hindi ko, abi na ko wala na Ah, sila na dili. kayong panoy. Kayong mga kondo sa di na ko katubag eh. Basta muagi bitaw ka na sa message lang. Di na kayo kung makapansin. Kahit kung ba, dito mang manawag. Kung mo nang di kayo So kung po kami dito, wala po yung connection kaning wala milod sa tawag ba, mga wifi lang. Dili ba ka na nagabasa kung to hapon gabi eh? Wala man. Mas hapbat muna pagkuli sa balay. Wala na yun. Kaning, wala na kayo Pero sa una nagabasa ka. Wala Sa man, wala. Inikulis balay, wala lang. Wala lang. Sa bata-bata pa. Sa una, dula ko basketball. Kuman, Ligo. maligo, no? Ako nang gina-search sa internet, sciatic nerve daw. Mga ugat diri ba sa gikan diri sa itong spinal cord niya. Pero gaya mo, ano pa yung ubos. Sakit lang. Pinrelevel Oh, lagi ngalay. daw. Ngalay. Nalay. Wala siyang mga banhod, mulmul. Pero gaya mo, banhod. Antod nga, haoy na kayo. Mukatay na diri. Kanira po tre, pikas. Kanira po. Ang katong dito, okay kayo. Wala man. Sige, gawasan ni Sir. Sa pilayan ng mga ginagmay. Kanira man. Likod, hawa, kabaga, ana. Dari sa undogan sa una, kung manigarilyo pa ko, magkuhan dyan siya rin. Wala na. Wala na. Ganda ng pagkakisip. Ano yung undang man? Naot sa first dose. First dose. First dose. COVID. First dose ba? Sige. Wala nilain. Ako nila bahala sa ban. Oh. Sige. Kasi ito balay mo, Sir? Santa Cruz. Santa Cruz. So, ayan, Ano guys. kuhan mo gano'n? Wala no. Di naman siya mo ulit. Kaya disgrasya na ako sa motor niya. Lukuga daw. Sige lang, tanawan lang tayo si Dagan. Ano? Sige, ayan. Kaya shout out sa taga Santa Cruz. Davao del Sur. Santa Cruz, Davao del Sur. Hello sa inyo ha. God bless ang mga tanan ng mga taga Santa Cruz. Kung ilabi na sa ko ang mga suki na Santa Cruz na dagan. Ano gani dire? No? Hello sa inyo ha. God bless po. Yan, nasisiyar dire eh. Katong tabangan nga mamaayo yung ipamatay sa kalawasan, no? Mag 3 months na niya yung pamatay. No, ang iyang dire o sa kuwan daw, o makita niyo mo sa YouTube, yung sciatic nerve mo siya. O di ko sabot sa English. So Bisaya na nato kung sa gyud ang gipamati, ana ra gyud. No, so gikan dire, mo sakit na sa mga ngalay na no. So tabangan na to mamayo, siyempre ino ba na sa pagkampo. Di ba sir, no? Yeah. Siyempre tanan nga muduol sa ko ha, tabangan na to mamayo, no? Yeah. Tutok sa tumay mo, manikamo to mamayo at kung gipamati sa kalawasan, matag muduol sa ko ha, kaya pati paitan natin ginapamati. Yeah. Para makaiwas po ta nga ato tao hospital kay tutok lima kung hospital na gyud. No, so ano lang, kung karon lang kakita ng video, please subscribe, click lang notification bell para updated kayo sa mga upload ng adlaw, comment, like, and share po niya. Comment lang kung sa inyong ginapamati sa kawasan nga antog karon wala pa mamaayo no niya. Comment lang kung basig makatabang ta, or moduol mo sa kuha din ako. Ganang mga good friend, na ko Facebook, Eric Hilot, ang traditional. Na-shout out ko sa top 5 countries viewers na ko, Saudi Arabia, India, United States, Indonesia, Philippines. Thank you so much. Kung sa lahat ng mga OFW, kung sa mga viewers ako, subscribers ako, 2,500 plus. Thank you so much. So, yan. So, mag-ilot ako. Tanawan ni guys. Kaning video, huwag na po ni sa part to. Okay? I love you guys. Sige, tanggalan natin sa check. Pasilisit na si Kwanta. Sabihin mo. Ha? Pasilisit. Si?
Good night. Okay, petrol lang ko. Ulo pa sir, ulo pa asa. O sir, nag-t-shirt ka wala. Jacket dito. T-shirt. T-shirt asa yung t-shirt isa. Kanina. Kita mo ko na. Hoy, ang bata, ang bata. Kulog to sir, kulog. Kulog. Maulaw, magod ko bunbun, mangayo ko. Nah, may manangayo sa mga hilot. Sa kilala ko, at least nakatabang na ko. Kaya ka na sir? Dili mo. Wala ka Gcash ko. Wala ta sulod mo Gcash pa. Nama 350. Mo tanaw na ko. Kaya mo rin bago ng gitas. Diya ka. Dula mo nga. Bobo. Sura ko na lang. Mga mga pamati. Bagi-bagi sa kanana ko mabagiran. Hilot man din. Para marang na siya. Hindi sa mong lupot kasi. Kaya hindi mo hawak. Hey, kadili ka masangkiyod. Hindi Wala ba? pa. Wala pa po. Oy, Kaya ang kuwan na pag madugay na masangkiyod pa. bigyan ako mga Kaya kuwan mo na ka na marang kinikanap. Masangit man sa mga usap. Yung nalaktan. Nahadlo kayo ko kasi may scoliosis pa ba? Hindi pa na. Pero hupad siya po na. Lagyan ko na kabangan na. Mainagay nilaktan. Kaya ka na bang magsigig lakaw. Yung man masa. Kita wala na ibasa. Init pa biya kayo no. Mang. Ali, say. Say. Ano say? Scoliosis na gina kong napanami. Hindi ako na trabaho kay Wilder ko. Ang welder, pag gumanyan mo ang trabaho, hindi ka pwede magbasa. Hindi na sa PJ Texas. Wala ginagawa. Sa Australia, pahit-pahit na lang yung bago. Ito karak. Ada. Burung. Dali, say. Hidup dali, say. Hidup dali, maksudnya mo din. Say. Ano ding? Ya, yang hiding as. Sama, kuan ko naman hiding. Hiding sandig. Hindi ka po ang singot. Ito ka yung towel na rin. Hindi ka nagawin din yung towel sa akin. Ito yung tinapakalam. Andro. Ano yung tinawag? Ang mga audience nang higda ng mga audience. Higda say, dili ka dapit say. Ali, dili ka dapit say, dali. Brum. Dali. Bangun kitchen yang makan angkut yan. Ilog dili yan. Makan angkut. Kaya mo na po alin mo eh. Ano kaya na Oo, alam ko nga. Ato sa ito sa kuwan ba? Nawala po sa kuwan ba?
Ito, hindi lagot. Kasi ang dos ko ang kasi ako, nagawin ko mo ito. Sabi mo, grabe din mo. Kaya nga yung laptop. Sabi nasangit. Pinakauna, ginagabilot rin natin sa airport. So, sa saka na ito kamay siya. Saka na ito. Up. Facebook Sunday. Happy birthday, Sai. Come on. Oh, now what's your card? Bang. Asa si Ben? Ay. Asa si Ben? Disco. Oh, Ikaw, disco ka wala? may kasi. Ano kasi? Dito pa mga dito. Ito, inawas. Tama ka lang. Wala ko to? Where are you go? Like that ka? Balik na rin siya na. Oh, balik ko dito. Unya. Paad ako, kar-kar. Balik ka, unya. Bye-bye. Bye-bye, Sai. Bye-bye, Sai. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Ako lang din. Mahulog nga din. Mo din. Ako lang lagi.
Kagara. Kasi mabira ng kuno, oh. Sakar ko. Dad. Happy pa din maibutan. Wala ang hook mo na nahapit na ibot. Kumain lang kukulang. Hinigawas naman ka. Wala ka. Hinigawas naman ka. Ay, sa charistat. Ay, sa alita ka. Oh, ibot gani, oh. Banggaan. Ay, bangga ina na. Ay, mako, ang gumba. Inay. Bibi. Kita menghatog niya. Ako, kung naglagay mo sa dingding mga lamurot mo mga api. Sisay, say, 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 say. Oh, labot. Ayo, ayo. Ayo ko na na. Ay, bibi pa na, bibi na. Bibi pa na. Dili na siya, kuya. Dito. Ay, diha raga. Agagi, ay. Hindi lang, bigla na diha. Diha lang kalingkod. Ay, gawas-gawas ka. Mag-iba ni Sira. Mang, Hey! ang close mo. Ano Sara? Jai! Dili. Ya, kaya patulugod na ka mo. Nawali ka balay, tulog tagtin. Silan inday unya kabuhion na ka. Uli na ka inday. Nam. Nam. Dari na. Oh, matagal mo ubanta nila, Inom mo milk? Say ramang guning milk good. Ang dali, kaya dili na tatagaan sa ibig sa milk. O, dali. Dili. Dili na tatagaan sa ibig sa milk. Hmm? Basa. Ayaw. Mana. Bitaw.
Saan ka bibili? Ah, tulad ko, be. Kaya amang sigawan. Hoy, uli naman pa siya. Ano, be? Kuay, be. Bibi. Nilunok Ito na po yan. nawang sa ay. Nilunok na yung net. Urot na. Babay na, babay na, Idio. Bye-bye. Bye-bye. Urot na mong milk. Isa, ano na ko tarong. Oh. Nili na.
Tulog ka dahil. Di kagawas. Sunod ka? Wala mabubuhay. Ay, kung say. Ahay, sulod, gawas. Ahay. Isa mo basaan. Dili, oy. Hayde! Naman. Hayde! Oh, dili. Dili. Oy, dadat ko. Dadat ko, be. Bisa be. Kaya ito sang konong say pagawson. Hawa say be. Hawa say. Dali. Sulod. Ito. Sulod na yun. Dili mo gawas ha? Bantay mo gawas. Ano sa size? Hi, guys. Buta ng bangko din. Nagkasal mo si baby ha. Ayun ang suga kay maibot. Ang bila ding bangko din dito. Patay. Oh, patay. Patay good. Unsal patay tapong sipon. Tapong sipon be kani tulo. Kan. Tapong sipon. Tapong mong sipon sa ilong. Ayo dading kay maigo bang suga lagi. Ayo Chan. Tapong mo sipon oh. Oh, dia kay maigo suga. Tapos sipon din. Ita po yung sinima. Tapos yung sipon dyan. Ay. Bantay mo balik ha. Lalo. Kapoy kay sulod, gawas. Tapos yung sipon. Tapos sipon. Ayan lapte. Yan, gawas na pod! Bantay, mamalik mo panulog ha.
Sige na tanay mo abre-abre ni pultahan. Iba na lang yung pultahan abre-abre. Ang say baby lang say. Ang kon say cut in. Basta mamalik kung pulo dire. Gusto sa tagtindog. Yan, yan. La, la. La, la. La. Ah, ito sarap. Ito pa. Masuk man. Kenapa mo ito sumalit pa? Sa ito, tingnan. Ada yang susah juga, Mbak. Tambah na. Ano tanggalay na yun? Ano tanggalay? Ada na iba no. Followers. Ada may pasaray, 1,500 plus. Ito na rin ba? Depende sa viewers. Kaya sa 1,000 lang yung kuha, patagang kay viewers. Kung mas tagaan magod ang viewers, sa kuha, mas tagaan ang subscriber kaysa mag-view.
Dito, ibang may tanagan ako. Ang ilang subscriber kay 1 million. Pero ilang ang views, hindi man kayo kabot 500,000. Hindi kayo kabot 500,000 ba? Tanda natin kayo, $200. Kaya ang subscribe kay 1 million. Kaya mag-view sila, isang 1 week na ganin na, taas na kayo ng 1 week. So, dili ito di kabot to 500. Yung sa Tagalog, yung pangalan namin, di. Aga na, mabitit. Ha? Mabitit ba? Ha? Bitit. Picture ba? Ako? Ito sa picture. Ikaw, picturean ka, magmotor ka. Ano din ang Tagalog nila? Malang mga kwanton. Ito yung nagawan, mga police spot. Dahil mabilis ako. Bilis sa yung pahingon sa guano, mga panabod, laro, sa agong, Kagamaan. agang-agang. Hindi ako drama yun pa. Hindi ka naman kayo mga kwanton. Pati mga kwan, puro kwan. Scripted. Pati skandal ron, scripted. No? Paiki mo, ira ba? Kaya lang yun mag-views. Ano yung viewers ng mga anas, kandang? Skandal na pagkabot, pili di tinuod. Siyempre, kusog man no. Ang mga estudyante. Wala di ay piki kayo. Oh, Sige. well. Buta sa siyempre. Wala, herman kay. Subscribe ka, madugan, duol ka. Kung sa upan mo subscribe ka, di mo nagdool. Ikaw lang ka mo subscribe. Ikaw ka subscribe ka sa Google channel. Mabot panahon, maduol ka di ba? Mo ni nagka-diferensya ba no? Duol ka. Kaya lang wala nagawa na rin mo buhay, ha? Ano ito ba na? Alam mo na sa mo. Duol ka Santa Cruz. Kailangan no to, biyahe na ba? Siguro 30 minutes. Wala rin 30 ba? Skip na lang. Ay, lagpat yung hinaya sa Mandagan. Ako na, nagamotor ko. Ano na ako, busy. Hindi sira na, bagay mo dito kung Ano ko? dito ang doon. Ano jeep? Sus. Ay kayo. Nagmay ko, ako yung sa paano, please. Eh, Itong Ay. kita man